Hello guys! May nakuha si father na kamoting kahoy. Hindi kami nag-aaram. Tanim ni Papa. Hindi kami nag-aaram. Pag may tinanim, may aanihin. Saan tinanim pa? Kanyugan? Ha? Magayon pati kulay pink ang balat. Gagawa kami ng... Anong Tagalog ng baliso-uso? Tanongin mo kita rin, patay mo ng araw. Ang dami oh. Oh, kakain lang ng lunch, merienda na naman. Oh, ang dami. Ang lalaki pa. In English is kasaba, I think. In English. Ito ba talaga? Kasaba. Plant Kamote. grow by my father. This is kasaba. So we will make snack this afternoon. He's removing the skin of the kasaba. And later on, I will show you how to do we call it balisoso, or we will have the banana leaves, and then we will put this inside of the banana leaves. But before putting it inside, we will grate the kasaba. This one. We have to grate this and put some sugar, some coconut, and then we will put it inside the banana leaves, and then we will cook. Later on, you will see this. So, ganito yung ginagawa paggagawa ng baliso. So, hindi ko alam kung ano sa Tagalog yun eh. Basta, binabalot siya sa dahon ng saging na triangle na mahabang ganyan. Baliso-uso ang tawag namin dito sa Bicol. Kung sa nakakaalam ng Tagalog nun, i-comment nyo na lang sa babagay. So, ganito ang gagawin, no? Gini-grate siya. Grate. Grate, grate, grate. Mahirap din pala to. Alin kaya ginagamit ni Papa? Ito maliit. Dalawa kasi ito, may malaki, may maliit. Alin? Ito maliit? Wala, ang hirap pala. Pagkatapos niyang ganitohin, yung after grated, after grating this one, kasaba, you will put sugar and some coconut. After you put sugar, you will put the coconut, and then you will put it inside the banana leaves, and you will boil it. Katapos na yung sugar. Ang hirap pala nito. Ang dami pa naman. Oh. Wala stick yan. Ang dami. Nakatapos na ako ng 4. 1, 2, 3, 4. Hindi ko alam na tinatanggal pala yung nasa gitna. Yung isa, sinama ko. Ito, ayan, nakaapat na ako. Kaya siya naman. Sis. 4 din sa kanya. 1, 2, 3, 4. Tapos, pagkatapos niyan, ganito yung ginagawa. Pinipiga yung sabaw niya. Tapos, yung matitira dyan sa loob, na sa ilalim, isasama pa yun. No, pa! Isasama yun ano? Nasa ilalim. Tapos yung tubig, yan sa gata. Isasama. Ay, hindi. Ibang tubig na yan. Ah, sabi mo. Ay, hindi lang yung matatanda sa irarom. Yan, susukatin natin ang tubig na naalis dito. Tapos, pagkasukat, yung isasabaw, ganun din kalaki. Ah, ganun pala. Sa nyog. Tapos gagataan. Yes. Okay. Ayun yung itsura niya pagkatapos napiga. Nadadali ang kahoy. Ayan, ano na siya. Hindi, Pag iba, huwag niyong isama daw yung gitna. Kasi, ano yan pa? Matigas. Matigas daw yung gitna. Bila. Ako nga din, isama ko din eh.
sugar pa. Tapos mix. Yung pinagpigaan ng kamoteng kahoy or kasaba. Tapos pag pinatagal mo siya, yung piga, meron sa ilalim matitira ganito, yung parang latak. Isasama din yan doon sa mixture bago natin balutin dito sa dahon ng saging. Hindi na nga ako marunong, nakalimutan ko na magbalot. So si Papa na magbabalot. I forgot na. Itong batang to walang pasok. May nasa ano mo, ulo mo. Ito yung niluluto natin. Yan, nilagyan ng tubig. Tsaka, balisuso. Anong Tagalog ng balisuso? Hindi ko alam. Wala namang Tagalog yan. Walang Tagalog. Walang yan. Tapos, ito meron siyang parang fan, exhaust fan yata. Yung butobot ang tawag dito sa lutuan na to, guys. Nagpapagawa pala nito dito ay 1,200 sa mga gusto. Yung bayaw kong isa gumagawa nito 1,200 lang. Ayan, maganda siya sa mga ganitong karinderya lutuan. 3,500 yan. 3,005? Oo. Kala ko 1,200. Ayun yung maliit. Ang maliit lang yun. Yung maliit nito 1.5. ay 1,500. Guys, malaki kasi to pang ano talaga pang karinderya. Beauty yan, beauty. Tapos, kahoy lang siya kahit pa medyo basa-basa pa yung mga kahoy mo talaga mag-aapoy siya kasi meron siya ditong blower so hindi nyo na kailangang hipan yan. Mas mabilis magluto. So, order lang kayo dito. PM lang kayo sa akin kung gusto nyo yung isang bayaw ko gumagawa nito. 1.5 pala yung ganitong malaki. 3.5 yung ganitong malaki. 3.5. Tapos yung maliit, 1.5. Ayan. Matipid to, lalo na kung marami kayong kahoy. Tingnan mo yung mga kahoy niya, medyo basa-basa pa. Yan, kayo ng sakyan. Medyo basa pa yan, pero maapoy siya. Kasi na talagang yung init niya dyan sa loob. Yung ano pala, yung bakal na to ay tangke ng gasol. Ano? Tangke ng gasol yan. Tapos ginawa lang nung bayaw ko na inimbento niya yung ganitong butobot na tinatawag. Tangke yan ng gasol. Tapos hiniwa-hiwa niya, parang ganun. Tapos ginawa niya yung ganito. Winelding niya. Tapos nilagyan niya nung electric fan. Parang ano siya, exhaust fan ba na maliit. Ayan. Maganda to. Luto na. Luto na yung ating balisoso. Kanina, kulang siya ng tubig. Tapos pinapaapuyan ko. Nasunog tuloy. Nilagyan ko ulit ng tubig. Ayan tuloy. Maitim sa may gilid. Ang hirap hugasan niya. Kain na tayo. Pamplato. Kiel. Ayan. Ano na?
Ready na ang baliso-so. This is it. It's ready. Lagyan na natin ng sugar para matabang ko lang yung asukal kanina nilagay. Gumagawa din ba kayo nito? Anong tawag nito sa inyo? Kasi iba-iba yung tawag sa atin, mga iba-iba. Baliso-uso talaga to, baliso-uso. Usong-uso dito sa Bicol, maraming mga dito yung naglalako dito sa kalsada, mga ganyan. Naalala ko noon yung nanay ng kaklase ko, naglalako siya ng ganito, baliso-uso. Hello ka kay nanonood yung lola mo. Hello kay lola mo. Sa nanonood sa lola ni Kiel, hello. Salamat. Ayun. So, nag-message siya dun sa hipag ko eh. Hello. Kain tayo ng baliso-so. Bili na ng baliso-so. Lagyan lang ng kaunting asukal para malasa. Medyo matabang ka. Merienda. Libre na sa merienda. Asukal lang yung binili. Eh, diba? Kaya ugaliin nyo magtanim-tanim sa may mga bakanting lupa dyan o kaya sa mga drums, sa mga sako. Tanim-tanim kayo para hindi nyo alam balang araw or after a month, after 2 months, meron kayong aanihin. Ha! Nak!